Saan ka tutungo, kaibigan? Lubha ka bang nabibigatan? Ibaling mo ang iyong mukha sa Diyos. Siya lamang ang iyong masasandigan. Alamin na maaari mong gawin mula sa iba't ibang alagad ng Diyos at mapuno ng liwanag at kapayapaan. Dito lamang sa Tinig ng Pag-asa kasama si Paula Pope at Pastor Nick Francisco. Kumusta po kayo mga kapamilya, kapatid, kapuso at kaibigan? Muli po ninyo akong makakasama, Sister Paula Fofo Ang sister at nyo sa radyo para po sa 30 minutong punong-puno ng pag-asa dito lang sa tinig ng pag-asa. Ngayon po ay pag-uusapan natin uh, or ipagpapatuloy natin ang usaping pagkain. At ito po ay merong certain incident sa Bible na talagang medyo nagbibigay ng kalituhan sa iba. Ito po yung pangitain ni Pedro at yung encounter po kay Cornelio. At upang mas malaman po ito... Uh, inaanyayahan ko po kayo na huwag na ilipat yung inyong mga channel or radio station sapagat sigurado po ako marami kayong matututunan ngayong gabi. Kasama po ang ating nagapagsalita dito sa Tinig ng Pag-asa. Walang iba kung hindi si Pastor Nick Francisco. Siya po ay isang pastor ng Seventh Day Adventist Church. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa Tinig ng Pag-asa upang patuloy nating matutunan ang isang malusog na paraan ng pamumuhay na may kinalaman sa pagkain. Sama-sama mm -hmm. po tayo sa loob ng ilang minuto. Mm -hmm. Well, ang food po ay talagang kasama na sa buhay natin, yan. especially tayo mga Pilipino, ano? asa pagluluto or kaya naman ay sa pagkain. Kaya naman po bago tayo magsimula, pangungunahan po tayo ni Pastor Nick sa isang panalangin. Mahabagin at dakila po naming Diyos sa kalangitan. Sa iyong kabutihan, pagpapala sa aming mga buhay, marami pong salamat sa iyong pagtataguyod sa amin upang kami patuloy na makapag-aral at makapakinig ng iyong banal na salita. Pagpalain po kaming patuloy sa aming pag-aaral ngayong gabi sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Ngayon po mga kaibigan, bago po simulan ni Pastor ang kanyang uh, pagtalakay po sa topic ng uh, about food or health, ay makakaroon po muna tayo ng question and answer. Kaya naman po kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw, maaari po kayo magpadala ng mensahe sa ating uh, uh, mga mobile numbers na ito. Ano? Sa so, 0995-525-8849 o 0922-8849. Pastor Nick, ito po ang tanong natin. Okay, pa. Ito po ay may kinalaman sa sampung utos, particularly sa ikapito Oh, Ika-anim, ika sorry, ika mm. Ang wag kang papatay Ah, huwag papatay oh, Ito po ay tungkol sa death penalty Ano po ba ang stand natin? Di ba po, sabi nga sa Ten Commandments Na wag tayong papatay Apo. Pero, uh, paano po? Ano po ang uh, magiging uh, dahilan Upang tayo ay makiayon sa death penalty O dapat nga ba na tayo umayon dito o hindi? Sa panahon po ng Old Testament Ay mayroon ng death penalty hmm. Ang mga kaharian ang kadahilan na nasa kapangyarihan niya ng mga hari. Ngayon sa panahon ni Moises, wala naman silang mga bilangguan noon. At ang gusto ng Panginoon ay alisin sa kanila ang paggawa ng kasamaan o ang paggawa sa kanila ng kalikuan. Kaya meron na sa kanila noon. Pero sa atin ngayon ay ating naunawaan na ganito na ang ating sitwasyon ngayon ay nasa kapangyarihan na po yan ng gobyerno. Mm -hmm. Ang ating ngayon ay pasakop kayo sa mga pamunuan. Kaya kung ano ang desisyon ng ating pamunuan, isa sa alang-alang natin 'yon Pero ang pagpapahalaga sa atin ay pahalagahan po natin at pakitunguhan natin ang mga taong makasalanan. Bakit? Mm -hmm. Sapagkat sila ay mga kaluluwa na pinagkamatayan ng ating Panginoong Yesus. Kaya kung sila man po, kung tayo man ay mayroong hatol ng bitay kagaya noong araw, pahalagahan po natin ang mga taong nakasalang dyan, nalalagay dyan. Kailangang magkaroon sila ng pag-asa sa buhay na walang hanggan. Ngayon, wala naman tayong death penalty ngayon. Kailangan naman po silang maaralan ng banal na kasulatan o mailigtas sila sa mahabang panahon ng pagkabilanggo. Kailangang makalaya sila. At sa ganitong paraan makatutulong po tayo sa kanila sa Amen. mga tao. Amen. Mm -hmm. Thank you very much Pastor Ignacio. Eh, mga kaibigan ang ganda ng sagot. Ito po yung ibang view o pagtingin po doon sa mga sitwasyon na parang ano na pa eh, parang hopeless na, 'di ba? Kasi tayo na tao nga judgmental eh. Oo isinasara natin ang kaligtasan mm -mm. sa ibang mga tao dahil lamang sa isang bagay. At tayong mga Pilipino nga pinalalaki natin ng maliliit na usapin dito sa balat ng lupa eh. Mga hindi naman masyadong issue pero kung yan po ay papahalagahan natin, meron o wala, ang pahalagahan po natin ay magkaroon ng pag-asa ang tao Ayun. sa buhay na walang hanggan. Amen. Ayan, yung magkaroon sila na marinig nila yung uh, ano Pabalita, ba to, Pabalita ng, ng kaligtasan. kaligtasan. At yun po ang tinig ng pag-asa, di ba? Especially ama. sa ating mga kaibigan na nandoon nga po nasa loob ng kulungan at nagkaroon po ng mga pagkakasalang ganito. Kaya naman mga kaibigan, kung kayo po ay may ganitong katanungan o mga paglilinaw, maaari po kayo mag-text sa atin sa 0995 525 8849 Ngayon po, ibibigay ko ng pagkakataon o panahon kay Pastor Nick. Ang atin pong pag-aaralan ay ang Aklat ng Gawa 10. Ito po ay may kinalaman sa pangitain ni Pedro o ni San Pedro na tungkol doon sa mga kumot na may lamang mga maruruming mga hayop. Basahin po natin ang Aklat ng Gawa 10, talatang 10 din at patuloy. At siya'y nagutom at nagnais kumain dadapot samantalang nangaghahanda sila, ay nawalan siya ng diwa. At nakita niyang bukas ang langit at may isang sisidlang bumababa, gaya ng isang malapad na kumot na nakabitin sa apat na panulok na bumababa sa lupa, na dooy naroon ang lahat ng uri ng mga hayop na may apat na paa, at ang mga nagsisigapang sa lupa, at ang mga ibon sa langit at dumating sa kaniya ang isang tinig, Magtindig ka Pedro, magpatay ka at kumain. Dadapwat sinabi ni Pedro, Hindi maaari Panginoon, sapagkat kailan may hindi ako kumain ng anumang bagay na marumi at karumaldumal. At muling dumating sa kaniya ang tinig na kalawa, ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ipalagay na marumi. At ito'y nangyaring makaitlo, at pagdakay binatak sa langit ang sisidlan. Sa ganitong mga pag-uusap, ganitong mga salitaan ay nagbigay ang ating mga ibang tagapagpaliwanag na ipnilinis na ng Diyos ang mga maruruming hayop. Kasi sinabi dito na ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ipalagay na marumi. Mm -hmm. Iniisip ng ating mga tagapagpaliwanag na mga kaibigan na yung maruruming hayop ay nilinis ng Panginoon. Ang unang sagot po ay ang nilinis ng Panginoon sa krus ay ang tao. Dahil kay Pedro, sa panahon ni Pedro, alam niya na mayroong mga taong marurumi sa kanilang lahi. Sa kanilang lahi mismo ay mayroong maruruming mga pagkatao. Ayaw nila 'yon at ang tingin nila sa ibang mga lahi ng mga tao ay marumi din. Pero sino ang nilinis ng Panginoon? Ang nilinis ng Panginoon ay ang tao. Sa talatang 3 ng aklat ng 10.10, nakita niyang maliwanag sa isang pangitain ng may oras na ikasiyam ng araw na pumapasok na patungo sa kaniya ang isang anghel ng Diyos at nagsasabi sa kaniya, Cornelio. Ang kapitulo 10 ay kapitulo ng bisyon. Kaya napaghiwalay ito ng mga sumulat at nag-ayos ng banal na kasulatan. Si Cornelio na isang hentil ay nanaginip, tangitain. Si Pedro naman nanaginip din. Kaya ang aklat na ito ay aklat ng panaginip. Sa 17, samantalang, samantalang natitilihang totoo si Pedro sa kaniyang sarili, kung ano ang kahulugan ng pangitain kanyang nakita. Narito ang mga taong sinugo ni Cornelio nang maipagtanong ang bahay ni Simon. Ay nagkagsitayo sa harapan ng pintuan. Si Cornelio nagkaroon ng bisyon ng pangitain. Si Pedro nagkaroon din ng pangitain. At ang tanong ni Pedro, ano ang kahulugan ng kanyang pangitain na ito. Ano ang kahulugan? Sinabi ni at sinabi ni Pedro hindi maaari Panginoon sapagkat kailan may hindi ako kumakain ng anumang karumaldumal. Ito ang talatang ito ng 10:14 ay ebidensya na talagang ang mga Israelita, ang mga Hudyo ay talagang hindi kumakain ng anumang hayop na marumi o karumaldumal ang tawag sa kanila. Ito pong aklat na ito ng aklat ng gawa 10 ay ebidensya na talagang hindi kumakain simula pa ng araw ang mga Hudyo, ang mga Israelita, hindi kumakain ng anumang karumaldumal. Pero, iyan po ay tagos hanggang sa kanilang panahon ngayon. Kahit po ngayong panahong ito, ang mga Hudyo hindi kumakain ng baboy. At ang mga Muslim din po, hindi rin po sila kumakain ng baboy. Yan pong dalawang lahi ng mga tao na yan ay iisa ang pinagmulan. Lahat sila ay nanggaling kay Abraham. Ibig sabihin sa panahon nila, natanim sa kanilang lahi hanggang sa panahon ngayon. Libong taon na ang nagdadaan, hindi hindi sila kumakain ng laman ng baboy. Ebidensya po 'yan. Ang sumunod sa 1028. Sa 1028 ng aklat ng Gawa. At sinabi niya sa kanila, Nalalaman ninyo na hindi matuwid sa isang taong hudyo na makisama lumapit sa isang tagaibang bansa. At gayon may ipinakilala sa akin ng Diyos na sino mang tao'y huwag kong tawaging marumi o karumaldumal. Ano ang kahulugan ng pangitain dito sa kapitulong ito ng gawa Jis, ng gawa at ng Acts 10? isinasaysay ng Diyos kay Pedro. Pedro, pakitunguhan mo ang aking mga anak na hintil. Kailangan sila ay marating ng pabalita ng kaligtasan. Kung hindi sila matatanggap ng mga unang kristyano, umasasara ang kaligtasan sa mga hintil. Kaya nga nung mga nakaraang gabi aking sinasabi sa inyo, na sa aklat ng Matthew, Marcos, Lucas at Juan, ang apat na ebanghelyong ito ay nagpapahalaga sa kaligtasan ng Israel. Hindi maaaring magtampo ang Israel sa Diyos sapagkat binigyan sila ng prioridad ng Diyos sa pagdating ng ating Panginoon. Alalahanin ninyo ang mga tupang naligaw sa Israel. Pero pagdating sa aklat ng gawa, sinugo ng Panginoon ang mga unang Kristiyano ang mga alagad upang dalhin ang pabalita sa mga hintil. Sa ganitong paraan, nagkaroon ng pag-asa at kaligtasan ang mga hintil na isa dito si Cornelio na dapat niyang pagpaliwanagan. Sa ganitong kaparaanan, ay unawain natin ang kultura ng pagiging missionary work. Si Pedro inutusan noong una na pumasok sa lahat ng mga tahanan ng mga Israelita. Sige, makikain kayo. Huminto kayo doon. Babaran ninyo sila. Tumira kayo sa kanila upang kanilang maunawaang mabuti ang panukala ng Diyos para sa kaligtasan ng tao. So, ginawa yon ni San Pedro. Subalit nagsara ang mga Israelita, ang mga Hudyo, para sa Kristyanismo at sila'y pinalalaya sa mga sinagoga. Ang sabi ng man ngayon sa Aklat ng Gawa, maliban sa Hudyo ay gayon din sa Hintil. Kaya ang pabalita ay nakarating dito kay Cornelio na isang Romano. Si Cornelio po na Centurion ay nandoon sa Caesarea, ang capital ng authority, ang seat, ang upuan ng authority ng Rome sa Israel ay ang Caesarea. Ito po yon na tinutukoy. Ito po nung panahong yon ang luklukan ng kaharian ng mga Romano at si Cornelio ay isang centurion. Siya ay mayroong maraming mga kawal na siyang nangangasiwa sa kapamahalaan ng buong Israel. So, siya yung pinakamakapangyarihang otoridad ng Romano kapag ang pag-uusapan ay pagiging armado o sundalo. Gayun pa Si Cornelio ay isang taong matatakutin sa Diyos at kailangang makilala niya ang tunay na Diyos na kaniyang nararapat na sambahin at paglingkuran. Ito pong kwentong ito ng aklat ng gawa ay nag-uugnay ay nag sa pagiging Hudyo, Kristiyano at pagiging Hentil. Ang Kristiyano po ay nasa pagitan ng Hudyo at ng Hentil. Dahil ang mga Hudyo ay hinding-hindi makikisalamuha, hinding-hindi makikitungo sa mga hintil. Hindi. Nakal nakatanim na po yan sa kanilang lahi, sa kanilang kaisipan. Dadapwat ang Kristyanismo ay yumayakap sa lahat ng mga tao. Ang tingin ni Pedro bilang isang Hudyo, lahat ng lahi ng mga tao ay marurumi, maliban sa kanila na mga Hudyo. Sa ganitong kaparaanan ay ipinakikita ng kasulatan ng pag-aaral na ang tao ay napakahalaga sa kaharian ng Diyos. Subalit, ang mga unang kristyano, ang mga alagad kagaya ni Pedro, ay mayroon silang restriksyon na ipinamana sa kanila ng kanilang mga ninuno. Yan po ay hindi lingid sa atin sa Pilipinas. Madali lang pong maunawaan sa atin kasi anong tawag sister Park tuturuan mo nga ako yung mm -hmm. hindi ako nakikitungo sa mga ibang lahi yung mm -mm, merong uh, racial discrimination ah yan, oh, sige han. mabuti tulungan. racial discrimination mm -hmm. eh yung religious discrimination meron ba sa atin dito meron din nakita na ninyo eh yung merong educational restriction meron mm -hmm. din ba dito yung attainment pastor oh. ano lahat napakarami sa atin ng mga pag Pagbabaliwala sa karapatang pangtao. Mm -hmm. Ngayon, tayo naman ay nakapag-aral na, tanggap na natin 'yan. Okay na tayo, di ba? Meron, tinatanggal natin 'yan, inaalis natin 'yang yang mga racial discrimination na 'yan. Kahit sinong lahi ng mga tao ang dumating sa atin, ina natin. 'Yan ang kultura natin ng Pilipino. Anong tawag diyan? Mm -hmm. Yung mapagtanggap tayo ng mga hospitality, hospitable. Pero sa ibang mga bansa po, sa mga Euro European countries, mm -hmm. ay hindi basta-basta ang makitungo sa ibang lahi ng tao. Mm -hmm. Kailangan pong tayo ay magiging listo. Yan ang yung kawikaan, when you are in Rome, mm -hmm. live a, like a romance. Mm -hmm. diba? oh ganun nga. Kung ikaw ay nasa ang lugar, ganun ang iyong magiging Ugali. Kaya ang mga Pilipino, pag nakarating ng US, napakamasunurin nan, di ba? <laughs> Oo, napakagagaling ng mga Pilipino <laughs> na sumunod sa batas pag nasa Amerika. Pero pag nandito sa Pilipinas, magaling ano? Bakit nga? <laughs> magaling lumusot sa batas. Especially oh. sa traffic. <laughs> Oo, yan. Yan ang mga kwento <laughs> ng mga Pilipino. Pag dito, napakagaling lumusot sa traffic. <laughs> Pero pagdating sa Amerika, napakagaling na sumunod sa traffic. Mm, Nag-a-adjust basta. Oh, itong kwentong ito ng Aklat ng Gawa ay nagbibigay ng hint sa ating pagiging missionary-minded bilang isang kristyano. Mm. Kung tayo po ay pupunta sa mga bansa na mga kaibigan natin na mga muslim, hindi po tayo po pwedeng kumain sa kanila ng karni ng baboy. Hindi. Magagalit po sila sa atin. Kahit na tayo ay kinakain natin dito sa atin 'yan at tanggap natin 'yan, pero pagdating po natin sa ibang bansa na hindi kinakain ang aso o ang baboy, kailangan po tayong sumunod at gumalang sa kanilang kultura. Pero ganun pa man, ang sinasabi dito, huwag nating ituturing ang sinumang tao na marumi kahit gaano sila kamakasalanan, yung binanggit mo kanina, yung mga mm -hmm. bilanggo. Kasi a-killer uh, kasi ganito yan, a-rapist uh, yan. Yung tinuturing natin na itong mga taong makasalanan na ito, a drug lord yan. Mm -hmm. uh, yung yung bang mga taong talagang sa paningin natin ay wala ng kapatawaran. Iyan pong mga taong yan ay mahal ng Diyos. Mm -hmm. Si Pedro, yun ang kanyang orientation sa kaniyang buhay. Na itong ibang mga lahi ng mga taong ito ay mga isinumpa ng Diyos. Sa ganitong paraan, hindi sila dapat na makitung sa kanila. Hindi sila dapat na mahawa sa kanila. Sila'y mga taong sumasamba sa hindi tunay na Diyos. Hindi sila dapat na mahawa. Kaya kailangang mapanindigan niya ang kanyang pagiging hudyo. Pero ang sabi rito, huwag Pedro. Alalahanin mo ang mga taong ito na mahalaga sa kaharian ng Diyos. Talagang ganon. Buksan din po ninyo sa aklat ng Isaiah 66. Ang sa saklat ng Isaiah 66 sa panahon ng matandang tipan, binanggit na po rito ang pagparito ng ating Panginoon. Sa aklat po ng Isaiah 66, 15-17, Sapagkat narito ang Panginoon ay darating na may apoy at ang kaniyang mga karo ay magiging parang ipuipo upang igawad ang kaniyang galit na may kapusukan at ang kaniyang saway na may ningas ng apoy. Ito po ay tinungtungkoy sa pagparito ng ating Panginoon. Sapagkat sa pamamagitan ng apoy makikipagpunyagi ang Panginoon at sa pamamagitan ng kaniyang tabak sa lahat ng mga tao at ang mapapatay ng Panginoon ay magiging marami. Kaya kung tatanong po ninyo ang maliligtas at ang hindi maliligtas, talaga pong marami ang mapapahamak at kaunti lang ang maliligtas. Kailangan pong maunawaan natin yan para magkaroon tayo ng maliwanag at maayos na disposisyon sa ating pagkilala sa ating Panginoon. 17. Silang nangagpapakabanal at nangagpapakalinis, mga relihiyoso po ito, na nagsisiparoon sa mga halamanan, sa mga groto, sa likuran ng mga sa, sa likuran ng isa sa gitna na nagsisikain ng laman ng baboy at ng kasuklam-suklam at ng daga. Sila'y darating sa isang wakas na magkakasama, sabi ng Panginoon. Ito pong tungkol sa pagkain ng baboy. Usapin po ito sa mga Muslim. Ito naman ay pinag-uusapan din natin ngayon, bahagi ng ating pag-aaral sa Biblia. Kasama po dyan ang daga. Yun daw pong mga taong kumakain ito ay mga taong mayroong kaparusahan na nakalaan para sa kanila. Yan din ay aking iniisip kung paanong ipapaliwanag sa inyo na ang mga taong hindi nag-iingat sa kanilang pagkain ay mga taong hindi rin nag-iingat sa paraan ng buhay na kanilang gagawin. Kaya, sa ganitong wag Huwag rin naman po ninyong itatanong kung hindi ba kumakain ng baboy ang isang tao ay hindi mal... Kung kumakain ba ng ba... Kung hindi ba kumakain ng baboy ang isang tao? Maliligtas na. Maliligtas na. Mm -hmm. Hindi rin ganon. Ngayon sapagkat ang ating oras ay talagang matulin, ay gusto ko pong sabihin sa inyo na mm, sa susunod na araw ay si Pastor Jerry Estabilio ang ating mm -hmm. magiging tagapagpaliwanag upang kanyang ipaliwanag ang Steps to Christ. At tayo po ay babalik pagkaraan ng maraming mga araw. Talaga pong ganon, kinakailangan ng tinatawag na break. Aklat ng Matthew 5.8 Aklat ng Matthew Marcos 5.8 Ganito naman po ang sabi. Sapagkat sinabi niya sa kaniya, lumabas ka sa taong ito, ikaw nakarumal-dumal na espiritu. At tinanong niya siya, ano ang pangalan mo? At sinabi niya sa kaniya, pulutong ang pangalan ko sapagkat marami kami. At pipinamanik na mainam sa kaniya na huwag silang palayasin sa lupaing yaon. At sa libis ng bundok na yaon ay may isang malaking kawan ng mga baboy na nagsisipanginain. At nangamanhik sila sa kaniya na nagsisipagsabi, Paparoonin mo kami sa mga baboy upang kami ay magsipasok sa kanila at ipinahintulot niya sa kanila at ang mga karumaldumal na ispirito ay nangagsilabas at nangagsipasok sa mga baboy at ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat na sila'y may mga dalawang libo at sila'y nangalunod sa dagat. Sa ganitong kwento po ay sinasabi na ang baboy ay pinasukan ng masamang ispirito doon sa panahon ng ating Panginoon. Kaya hindi po po pwedeng sabihin na ang pumapasok sa bibig ay hindi makakahawa. Talaga pong pagpumasok sa ating bibig ay mahahawa rin po tayo, maaaring sa ikabubuti ng ating kalusugan o sa ikapapahamak ng ating pangangatawan. Sa ganito pong pag-aaral ay tayo po ay nagtatapos. Mm -hmm. thank you very much Pastor Nicano. Tunay nga talaga dapat kapag nagbabasa tayo ng Bible, hindi yung ano, putol-putol. Diba? Eh, eh ganoon nga eh, kasi nagiging, context, se eh. nagiging selective tayo pa oh, minsan-minsan. Pagpabor sa atin ang teksto, pinaninindigan natin. Mm -hmm. Kaya kailangan pong babalansihin natin ang mga pagkakasulat ng banal na kasulatan. Mm -hmm. Sa ibang mga kasulatan po, nung una ay binanggit ano ang original na pagkain ng tao, gulay. Pagkatapos ipinahintulot ang pagkain ng karne. Pagkatapos nagbigay ang Diyos ng palatuntunan, huwag mong kakainin ito, huwag ito, huwag ito. Ito lang ang pupwede mong kainin. Yes. At dumating ngayon na pagkakataon na itong mga Pagkaing hayop na ito na po kainin nung araw, ngayong panahong ito hindi na pwedeng kainin kasi contaminated na. Mm -hmm. Tayo na po ang mag-aaral ngayon kasi nasa atin na ang karunungan at unawa eh. Mm -hmm. Hindi ngayon na pwedeng kainin ang karni ng baka, lagi tayong kakain ng karni ng baka. Karni. Baka kasi may mga sakit na rin ang mga karne, mm -hmm. mga contaminated na. Mm -hmm. Tsaka yung pumparaan ng pagpaprocess natin ng karne, baka hindi rin maayos. Kaya mag-iingat po talaga tayo pag aralan natin mabuti. Mm -hmm. Kasi even the Bible ay nagbigay po ng guide, ba? Diba? Oh, oh. Na ang original talaga na food eh, itong ano, nuts and greens. Oh, oh. Hindi po ba fruits ano po. Uh, Pero yung mga binanggit mo na yan eh mas mahal yan, kala mo. Oo. Oh. <laughs> oh, oh, tama po kayo. <laughs> Bakit nga <laughs> At 'yung mga yun, masarap nang yun, mura. Special talaga ang oh, pagkain oh. na idinisenyo ng Panginoon sa atin, kaya yes. mamahalin. Kaya magtanim na tayo. Diba? Oh, mas, mas ba talo ngayon? Mahal lang gulay ngayon, basta Pastor. Ayan. So, thank you very much Pastor. Ano po ang inyong panawagan sa lahat? Sige po, yan po ay ating pag-aaral na ating nang namin na mabuti. Na ang paraan ng buhay na ating isinasakabuhayan ay hindi ang kultura ng Biblia. Kaya bilang estudyante po ng banal na kasulatan ay Aralin po natin ang banal na kasulatan na siyang maging pundasyon at simulain ng ating pamumuhay bilang isang Kristiyano. Sa susunod pong araw ay si Pastor Jerry Estabilio ang inyong makakasama. Pansamantala po muna tayong hindi ma-on the air. Yes. Salamat po sa Amen. inyong pagsubaybay. Thank you very much Pastor Nick sa lahat po ng mga binahagi nyo mula po nung mga nakaraan pa. And tayo po ay talagang pinagpala at After po nito, yun nga po ay si Pastor Jerry Estabil ang ating mga kasama. Pero hindi po magtatapos ang ating programang Tinig ng Pag-asa. Tayo po ay patuloy na magbibigay sa inyo ng liwanag mula sa lita ng Panginoon. Kaya naman mga kaibigan, kung kayo po ay may katanungan tungkol po sa ating pinalakay, ay maaari po kayo magpadala ng mensahe sa atin. O kaya naman po na isyo magkaroon ng libreng aklat. Ito po ang paglapit kay Kristo. Mag-text lamang po kayo sa mga numerong ito. 0995 525 8849 o 0922 875 7456 Pwede rin po kayo mag-send ng message sa amin sa ating Facebook page ang Adventist Teleradio. Ngayon po bago tayo magtapos ay pangungunahan po muli tayo ni Pastor Nick sa isang panalangin Maraming maraming salamat po o Diyos naming dakila sa lahat ang tahanay na sa kalangitan sa mga pagpapalang iyong ginagawad sa amin sa pamamagitan ng Teleradyo sa aming pagsubaybay sa pag-aaral na ito upang patuloy kaming maliwanagan sa mga simpleng batas ng buhay na dapat naming ingatan at subaybayan ang batas ng kalusugan. Na sa pamamagitan nito ay maging malusog ang aming mga pagkatao, ang aming kaluluwa, gayon din ang aming relasyon sa aming Diyos at ang aming relasyon sa aming pamilya at kapwa-tao at gayon din sa iba pa naming mga kamag-anak at mga kaibigan. Alalahanin po kami sa aming pag-aaral na ito. Pagpalain din po si Pastor Jerry Estabilio sa kaniyang paghahayag ng Steps to Christ. Ang aklat na ito ay maging pamilyar at partikular sa aming mga tagas-pubay-bay upang patuloy naming makilala ang Kristo na aming tagapagligtas. Sa ganitong paraan, patuloy naming matatanggap ang saganang biyaya at pagpapala ng kalangitan. Alalahanin po ang aming mga taga-subaybay sa kanilang relasyon sa pamilya, sa kanilang kalusugan, at sa mga bagay na kanilang kailangan sa araw-araw. Pagpalain po silang lahat. Patawarin din po kami sa aming mga kasalanan sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Uli po ay maraming maraming salamat sa inyo at bukas po muli ay magkita-kita tayo. Ako po si Paola Celia Fofue, ang inyong sister at saradyo ng sasabing sa Panginoon ka magtiwala sapagkat siya ang tanging pag-asa. Maraming salamat po at pagpalain po kayo ng Panginoon.